Hi guys, welcome back to my channel, and it's been 2 years since my last international travel, and I'm so excited to share with you guys our Singapore trip. Enjoy! Upon checking sa Singapore guidelines, ang kailangan lang talaga nila is yung Vax cert natin, which is digitally verified by Singapore. Ililink ko na lang sa baba lahat. And then, syempre, yung mga return ticket, hotel details, nag-antigen test kami na yung may certificate na para kami din, ma-assure din kami na hindi kami magdadala ng virus dito sa Singapore. Charot. Since ang flight namin na kinuha is 9 a.m., dumating kami sa airport ng 4 a.m. Also guys, you have to submit your SG arrival card 3 days prior to your arrival in Singapore. Bayad muna kami ng travel tax because hinihingi siya upon checking in your baggage. And then, we checked in our luggage and then filled out the Philippine departure card. So, nalagay nyo doon details ng kung saan kayo mag-hotel, days ng stay, kung ano yung occupation nyo, whatever, ganyan. Upon dating namin sa immigration, wala naman masyadong question. Tinignan lang yung passport namin. Hanggang kailan kayo magsistay, anong purpose ng travel nyo, ganyan. So, leisure, tapos hanggang May 6 lang kami. And then, check, tatak. Ganun. Si Crinel, tinanong pa kung ano yung work niya kasi sinulat niya doon media. Ako nilagay yung entrepreneur. Tapos, nilagay niya media. So, tinanong niya, anong work mo? Parang marites lang siya rin. Yun, nagstay na kami sa boarding gates. And then, eto pinaka-crucial. Nag-withdraw na kami ng cash. Though, ang withdraw lang namin, mga 10 to 15K lang kami each. Just to get us by na pagbayad ng mga trains, ganyan, ng mga food, pag may purchase sa 7-Eleven. Everyday may purchase limit lang yung mga debit card. So ako, if BPI user ka or BDO, pwede mo i-arrange yon sa app. So makikita nyo doon na other services, makikita mo, dapat naka-check yun for international use kasi kapag hindi naka-check, iba-block yung card nyo. Nagstay na kami sa airport and then natulog na lang kami dun. So, pagdating namin, we brought this pocket wifi from Big Sky Nation. Meron namang free wifi dito sa public establishments. But, iba pa rin yung kapag, diba, may dala ka na. Tapos, pagdating namin sa immigration, the usual, how long will you stay here? What's the purpose of your travel? Tapos wala na masyadong chika yon. Pinapicture lang kami, tas yung thumbprint. And then, nakalabas na kami sa immigration. We're cleared na. Hindi naman kami hinanapan ng mga antigen test. Ganon din naman sa Philippine Immigration, wala nang hinanap. And yung insurance, hindi rin nila yun hinanap. We arrived at around 1 p.m. Siyempre, pagod na kami kasi isipin nyo, from 3 a.m. gising na kami, diba? Tapos, syempre sa plane, di naman din kami masyadong makatulog. So, nag-skytrain kami, papunta Terminal 1. Kasi from Terminal 1, dun kayo magte-train papunta sa city. Bumili lang kami nung parang loadable nila na train ticket. Tapos, we arrived here at Rest Bugis Hotel. So, it's an area near mga Haji, Bugis, ayun. Pag sinabi ko near, mga 1 kilometer away. Medyo mahaba-habang lakaran siya. Lalo na sa mga train stations. Hindi siya yung paglabas mo ay nasa sa MRT ka na. The room we got is so nice. Hindi ako masyadong nag-expect sa room kasi magkano lang namin to nakuha. Usually kasi di ba lalo na pag dito sa SG, mahal nga lahat. So, inisip ko mga 2-star lang siya. But, when I read the reviews, marami namang natuwa. Like, nasatisfy sila. So, here, ang laki ng room namin, guys. I mean, compared pag nag-check-in kayo ng mga Hong Kong hotels, ganyan, hindi siya ganun ka, mas malaki talaga yung mga hotel dito. And we got a tub! An office table, pwedeng makeup area, and then Crinel. Ayan, ang laki ng bed namin. Para siyang 2 single beds na pinagdikit. Hindi ako nag-work ka. Ano yan? Check lang ako IG. Sa laptop ka nag-check ng IG? Oo, kasi nag-charge yung cellphone. Nagigigil ako sa'yo, Mars. Tapos, side table and my makeup, of course. Suot kayo ng super comfortable shoes.
Kasi sobrang daming lakad. Sobrang nakaka-haggard talaga yung paglalakad dito. Kasi the temperature is kind of humid as well. Hey guys! So, paakyat kami sa Gardens by the Bay and grabe, sobrang taas ng escalator. Hindi ko siya kaya. May alam pa elevator? Hindi na ako mabilis, baby. Parang naanin dibdib ko, day. Take over. What's the weather today? Today is hot. It's So, sunny. punta tayo sa Orchard to swipe. Charis. So, ayan, maglalakad tayo papunta sa MRT. Ang outfit natin today, yan, long dress lang and sandals because mainit nga. Ang outfit ko today, shirt lang as usual. And then shorts. So, kung mapapansin nyo, marami pong mga naglalakad na mga kapatid nating Muslim. Because it's a feast for them. Yes, Today. it's a holiday today. And we're at Bugis Station. Yes! Dito na tayo sa... Hi, ate! Finally! Ano kayong sundin sa Jurong? So, we're here in Ion Orchard with Ate Alisa. Ayan. Ito siya yung ate ni Latina. So, we're just having lunch and shopping day. Thank you, ate! Alright! Out installation ng mga. Oh, meron din, Len, pero iba. Hindi ganyan. Hello! So many Helen. Ano yon? See how she looks like. Oh, wow! Yeah! Can you put this inside my bag? I wanna wear it now. Yes! The iconic Ion Orchard Road art installation. Sold out. Di ba sikat din to? Yeah. Walang... Tsaka yung mga micro bags sa Oh ate. yeah. Uso. Bagay sa'yo yung pink. Out of stock ate. Pag pumapunta ako sa mga drugstore, hindi na ako sa makeup. Dito na ako sa mga salon pass, tiger balm. Para sa mga masasakit na. So, papunta na kami sa IMM. Ito ang turf ni ate. IMM. There. Sa turf of ate Alisa. Sige. When my newly minted turf. Pag 2 weeks pa lang ako dito. So, pupunta muna kami sa Lacoste kasi medyo marami pang pila tong Coach Perla looks good. Grabe, up to 70 off. 70 off. Adidas. Close ate. Ito yung Mother's Day promo. Vans. Ah, celebrating mothers. 30 off. Charles and Keith. Fila. So, ganito mag-sale, guys. Buy 3, buy 5. Happy yan. For slim fit. Singapore, day 3. And time check, 12 na. Because napagod kagabi for today's video. Outfit natin, let's go. Ano yan? Rest cookies. Ano yan? Yan. Sa tayo today, mom. Okay, so dahil kahapon, kagabi, hindi na kami nakapag-update guys kasi talaga naman my legs don't work like they used to before. Yeah. Ed Sheeran. Ed Sheeran yan. Perfect. Parang sandali. Oh. Ready for today? Ready for today's Ravan.
may tinuro kasi sa amin yung Grab driver kagabi. Meron ditong fish soup na talagang favorite daw niya. So, itatry natin yon today. Tsaka napanood natin yung sa vlog ni Mike Chen. Yes, it's strictly dumpling. So, ituro mo ano to? Ano utos mo? Ano ba ito? Ano to? Ano yung ututuro dito? Ano to? Ito, we're staying at Kampong Glam Area. So, Hindi talaga bugis. Scam yung bugis. Hindi, Bugis. Malapit kasi siya doon. Ah, Like isang kanto. kasi yung pangalan ng hotel ay Rest Bugis. Tapos, yan, mag-walkathon lang ulit. Naka 15,000 steps kami. More than yesterday. actually. Almost 20. Oo. Ganon. Kaya, more salon pass, tiger balm, at talaga namang lahat na ng haplas ay ipinahit na sa legs. O, diba? I'm so excited. Then, we're meeting friends again today. Friends naman ni Crinal. Outfit check. Ready? 1, 2, 3, and go. Ikot. Okay, let's go. Here at Nangwatang. Thanks to the Grab driver who Refer this to us. Let's go. Let's eat. recommended. Let's eat. So, ito na yung food. It's a fish hot pot and salted chicken. Rice, of course. Rice. So, they have Let's try the soup. chili and pati siguro to. Let's try the soup. Without any. Yes. Ready? Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. First bite. Sarap. Bilis lang din nila nag-serve. Sobrang bilis. Harapan 10 minutes. Foot massage lang naman kailangan ko eh. Ayun kasi upot. Oh, paa. So ngayon, we're on a hunt to get a massage. Sobrang sakit talaga ng pako. Like, guys, naka-sandals na lang ako ha. Ina-check natin to, si Silk Spa. Kasi at least, malinaw na ba din foot massage. At hindi ibang mamamassage sa akin. Ayun, paa ulit oh. More paa pala yung ano. Hi guys! So yan, lapot-lapot na naman ang mga ate nyo for today's video. And so dito kami sa Haji Lane. Very small lang siya na street but super cute ng everything. Very hip, millennial, very lifestyle na place. Like they have nails, shops, para mga special shops lang. And like dessert places. Oh my gosh, ang sarap naman ito. Hi guys, so we're on our way to Newton Food Center for the hawker. Let's go! We are trying some hawker food and we're meeting some friends ni Crinel. Today, kasi katulad nga ng sinabi ng Grab kanina, siguro tatry na natin dito, mga seafoods kasi kahit siya sinasabi niya na wala namang pinagkaiba masyado yung sa restaurant and sa mga hawker and sobrang mahal pa niya. Like, yung chinek ko is like $90 yung sa restaurant pero dito merong $40 per piece. Medyo chill lang talaga kami today kasi nga hindi na kaya ng ate mo. Bukas kasi lalaban na naman tayo ng lakaran sa Sentosa. I'm so excited. Isa rin yung sa inaabangan kong gagawin dito sa Singapore. Guys, sobrang laki niya. May 6 lang kami. Enjoy naman. Wala akong masyado ginagawa eh. Ikot. Siguro mga June. May June sabi sa medyo maluwang. April. Di baka mga May meron. Ano yun?
On our fourth day, we went to Sentosa Island. So, nag-adventure time na lang kami dito. Nagpunta kami sa Siloso Beach. Ayan, nag-cable car kami. And then, yung mga Skyline Luge, ayan, highly recommended ko ito kung hindi na kayo masyadong fan ng Universal Studios. Ayan. Oh my God, guys. Nakakakaba pala itong hype ng Skywide. Oh my God. Hindi ako natutuwa sa sa nakabitin kami. Ayan. But of course, we have to go to Universal kasi syempre, ang tagal naming walang mga parang amusement park. So, yeah. On our last day is just all preparation ng pre-arrival requirements namin like booking yung swab. Pwede yung antigen test lang. It costed us $28. Submit your One Health Pass kasi ito yung required para makapasok tayo ulit sa Philippines. Hi guys! So yan, I think it's been a week since we came back to Manila after our Singapore trip. Sobrang ikli lang niya but I think ito yung isa sa mga kailangan kong refresh para makalaban ulit tayo sa work. And I'm happy to vlog this and share this with you guys kasi nga 2 years na since yung aming last international trip and super worth it ang pag-travel kasi nga hindi na ganun ka restricted. Hopefully tumagal na hindi masyadong maraming restrictions. And ayan, na kayo din, maka-travel din kayo this year sa mga gusto nyong puntahan. So yan, this is it for today's video and I hope you guys enjoyed it. And if you like this video, don't forget to give it a big thumbs up. And don't forget to subscribe to my channel for more videos like this. Follow me on Instagram at HelenOnFleek, on Facebook and TikTok at HelenOnFleek. Thank you guys so much for watching and I'll see you guys on my next video. Bye! Bye!